Mga kalokohan nung halalan. From precinct 1 to precinct 2. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Marites at para magatid na legit fake news sa Pilipinas. Kami po sa buong studio ay malungkot na inuulat ng biglaang pagkabaldado ni Mocha Frappuccino. Sa kanya inuulat dahil sa halalan din at ako ang kanyang permanente ng papalit dahil wasak na ang kanyang buong katawan. Pwede na lang siya mag-ML dahil sa hindi maipaliwanag na pagkabunggo sa kanya na isang puting van. Daanan na natin ang mga balita na to para maunahan natin yung resulta ng eleksyon. Diba? Bumoto na ba kayo? Bumoto na ba kayo? Ginanon nyo na ba ang inyong mga boto sa buhay? Pakita mo yung daliri mo nung nandun ka sa P. Gomez. Magaling! Parang nakita ko na ata to sa isa pang video pero mas maganda kasi nandun na rin siya mismo. Iskor Moreno. Sunod! After 2 years makapag-Christmas party din. Grabe, laki na. May apo. Yung apo niya yung kanyang Christmas gift. Di ba dapat nakahilera yan? Ito ba yung waiting area nyo? Kasi ako sa P. Gomez ako, elementary school. Nakapag-perform na sila. Yay! Sunod! Magaling kayo. Formally. Sex! Kaya kasi kakantutin tayo ng ating mga binoto pag mali ang ating napili. Di ba? Kabuting hindi makana ang ating hindi makana ang Pilipinas. Di ba? Kung sino-sino na ang bansa, tayo na lang tutulong sa atin. Copyright. Copyright. Ano tong curse even? Pwede na, gumanap na kayo. Teleserye nyo, bebenta yan. She's dating the gangster. Kay JC. Sir, iwan nyo na lang po yung balota. Wag. At meron mga senior citizen na nasa taas daw kasi mga ano nila, BCM, sasabihin ng mga tumutulong. Iakit na lang daw yung balota. Wag, siguraduhin nyo yung balota. Well, wala na rin point ngayon. Dapat naipasok nyo at may lumabas na resibo. Kasi ibig sabihin nun, na-record na yun doon sa kanilang system. Pero, ewan ko, mas safe kasi yun kasi pwede lang itapon yung balota. Pwede lang dagdagan, di ba? Pag dinagdagan mo, hindi na siya babasahin nung computer o nung Smartmatic. So, mabuting ikaw mismo talagang magpasok. Di ba? Parang dariri lang. Kali ko yung Norley na habang di pa ako bota. Na puro kalande, hindi ka dadali ng malayo. Baka yung mismong botante mo sa'yo, hindi ka naman talaga mahal, di ba? Nadaan ka lang sa kanya mga binigay sa'yo yung pera kung kumuha ka man. Kukunin nyo na lang yung pera, pero wag nyo sila yung boto. Yun na lang gusto, di ba? 40! 14 recounts. Yung pagmamahalang ayoko na makita. Manny Pacquiao. Masyadong payat, mas macho si Manny dyan. Marco, Ping. Ang bata ni Ping. Leody, Lenny, Isko. Ang mukha ko si Isko. It's a celebration, don't need no invitation, going on vacation. Ano bang salita sa secrecy ang hindi mo maintindihan? Vacation, so where you wanna go? Hindi ko na papakita yung binoto niya. Pero ang tanga mo, may kahit anong kampo ka pa, anong kulay mo pa, walang pinipiling kulay, ang katangahan. We going on vacation, so where TikTok mo pa! Pwede ka na sa video natin. Parang TikTok ka, kulong ka. Mga mangmang talaga natin. Galing! Pakita mo rin yung daliring yan sa presinto. Paulo pa kayo pa kasi bawal video ay bawal mag-picture ng ginawa mo. Pwede yung paraan ng pagbili ng boto mo. Sabihin natin na bayaran ka kahapon o a week ago ng isang kandida. O bili mo, ano pruweba mo? Pinakita mo yung balota sa kanya Pinakita mo, nandun sa balota, siya ang pinili mo. So, wala na siya tama, binoto mo nga ako. Kunin nyo yung pinambayad sa'yo, pero iba yung boto mo. Pero pag ginawa mo to, sure ka na, di ba? Yung mga cups na iba't ibang yan. Puro siya ba yan? Oh, Pago Pilipinas! Real talk lang to, my man. Meron kang bar. So, doon napunta yung branding ni Isko Para sa'yo. Suntok niyan parang shotgun. Isko family, let's go! Real talk lang to, my man. Laging boto ko. Pwede lang, okay lang. Iba inuman lang tayo mag-usap.
irony dito, maapektuhan din ng boboto mo yung mga bilihin natin. Yung mga batas ang ipapasa, mga dati pang batas ang paigtingin. So sa tingin mo, mga ganyang pagboto ay dapat baliwalain lang. Ay, hindi dapat pagtalunan, pag-awayan yan. Diyan ka nagkakamali. Maapektuhan na iyo iboboto. Di mo man maramdaman ngayon, pero anak mo mismo, kung magaling talaga yung boboto mo na mananalo, kung effective talaga kanyang pag-govern sa Pilipinas, mararamdaman, baka hindi ka nga makabili kung dadigdagan niya yung tax dyan sa mga bisyo mo. So, alam ko medyo cool maging, wala akong pakialam dyan, pero ignorante ka lang kasi. Siguro hindi mo pa nakikita yung buong scope, yung bird's eye view na mga magiging epekto nito sa'yo. Kung kinakul mo yan, di very good. Siguro makangas ka sa inuman. Hindi ko lang masyado seryoso yung meme, pero nainis na ako sa mga ganun kasi mag-isip eh. Nagiging tito na talaga ako. Galing kay Opay, Philippine 2022, Iba, sabi ko sa inyo, kunin nyo na lang. Bahala kayo. Movie break muna, grade 3. Wow, pocha. Halala ng chill, eh. May pang Netflix break pa itong kasama sa eskwelahan to. Pakisabi, baka kami nakakaalam ng classroom. Maraming salamat. Sunod. Kailangan pa ng disclaimer. Lahat ng mga kandidato idadaanan ng mga memes. So kung manipis ang balat mo, wag mo na panoorin to. Okay? Pag ayoko naman umiiyak sa comment section. Kung meron mang supreme sacrifice, Marlon, yung number 2 should do and start initiating the supreme sacrifice. Ano ba pinabedro niya si Lenny? Spoiler ata to. Okay, skip. Skip nyo lang, kaya nyo pa spoil. Kaninindigan ko, wala akong magagawa kasama to sa akin. Ayaw na. Sarad. Very witty. Ibang smartmatic ata. Galing sa New York and Las Vegas, Nevada. Sarad. Ito ka lagi Cyberjack. Isko eh, oo, pinag-gagawa. Siya kasi pinaka-bata ata sa kanila eh, no? Siya pinaka talaga youthful. At least pinapasaya niya election. Sex! Baka... Khabib. Ano ba? Dami-dumi nyo. Ano yan? Comelec offense. Yes! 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 Ayan na kaya plataforma, sabi ko sa'yo. Tagal bumalik sa face-to-face. Ayan to, ang lalaki na ng mga grade 2. Yeah, at least yung grade 2, hindi masyado nag-aaway. Pero ganun talaga. Kung ayaw mo ng puro away, dapat maging bata ka na lang. Kasi kasama sa pag-iisang matanda, ang marunong makipagtalo nang hindi ka naiinis, nang hindi ginagamit ang emosyon mo. Ginagamit mo to. Alam naman, tumanda ako, utak mo grade 2 pa rin. Okay, nice. Ibang boto ang mabibigay mo dyan. Di ba yung design ng boto mo yun? Wala silang boto. Ito yung pinirmahan niya yung sa desk. Nakita ko to sa isa sa news. Sabi ko na nung nakita ko, alam ko may gagawa nito eh. Alam ko na eh. Masyado na akong sanay sa inyo eh. Lene! Parang si Papa Diggs lang ito ako siya. Lene! Philippines Bizarre Adventure. Kayo, right? Kung natingala ka nga nung ako napabagsak si Ping, fuck you! Asa na kaya itong giatay na si Manny? Bahala na itong buanga to. Ikaw, Buang naiintindihan ko pa. magbantay ka na ko, Bongbong. Ikaw na ang Di sunod. ba pula si Bongbong? Ba't orange? Si Bilyar yan eh. Yawa! Si Mark. Bago na kay ko! Tistingi lang yawa ka. Lene! Hoho! Lene! Starts here! Tanawa sa naimong kamayutan diha. Tanawa ang sa ditabo ni Isko. Ay, si Isko, kakatalan mo Isko. Ayan. Ayaw ka bala ka animala ka kay mo abot na ang panahon na mapildi ka. Hoho, pag sure diha ba, tanawan lang na to ang resulta karon May 9. Pag lumabas to, May 9 ako nag-record. So siguro 1 to 2 days. Alam mo naman Pilipinas, medyo delayed. Isa ka pa. Okay. Kala ko, nag-picture na naman ng balota. Okay, Kim, very good. Lakas ang gugma sa Surigao del Sur. More fun in Surigao. Kunin mo lang lahat, di ba? Pero hindi ba isipin kailangan mo silang, kailangan mo sila iboto. Ito yung rason bakit hindi mo pinipicture. Kasi kahit bigyan ka, wala silang pruweba na, di pag, Miss Marites, number 2, inano mo ba yung pangalan ko sa balota? Oo, kumuha ka lang. Alam siya pruweba eh. Lumabas na agad yung resulta. Wala nang mga clown fiesta, wala na sarang circus na maganap. Pero tagal-tagal kung Pilipino, alam ko meron.
kulang na lang magsaksakan. Saksakin nyo lang yung mga baboy, okay? Huwag isa't isa po siya. Ito na yung lansa ng eleksyon. Nakikita ko na ano magiging mga kaganapan na hindi pa na nangyari na noon pa. Yes! Oh, na. Buya ka. Iskol 619. Sunod. Comalic Advisory. Miss ko na rin yung iba nyong BCM na hindi gumana. Kailan ba ang balik nila? Pero okay naman. Ako naman, dire-diretso. Wala pa akong 5 minutes. Tapos na ako. Napakahina mo. Tapos sa angal ka ng 6 na taon. Dahil sa nanalong presidente. Kung lahat ganito iniisip, o hindi nanalo yung presidente mo, sana kung nanalo yun. Diba? Hindi mo malalaman agad di mo subukan. Ito lang iyong tungkulin bilang isang mamamayan. Saka ka na umangal. Sige yan. Tara, mo na matagal. Lini! Gamer! Wala na una si Bongbong mag-gamer moment. Sunod. Nalay mo na ba yung susunod, di ba? Ipagpatuloy yung war against drugs. Iba lang yung proseso. May iba't ibang execution yan. Ito ba yung... Ito yung sumagasa kay Mocha Frappuccino. Hindi pala puting pan. Mas ma-sure to eh. Masipag yumaman na to. Galing kay Doctas 2 joins BPM Dash Ping Tipaklong and Mama Lenny. Hindi ko na i-comment bakit ito ang napili niya. Para di tayo biased. Pero galing, very witty. Bakit Sander? Okay. Okay, nagets ko. From neck brace and wheelchair to high heels and off shoulder. Parang pupunta lang sa outing Parang ready na. Parang glow up ng election art natin. Magaling. Sunod. At pangulay, ever feel remember that this. But December pa naman yan. Totoo ba yan? I'm sure meron naman yung hindi. Pero doon tatapos natin yung mga halalang meme kung nagustuhan nyo yun. Huwag nyo matay like, share sa mga bumoto yung friends. Sana para sa Pilipinas. Sana manalo ang nararapat na presidente. Kaya iboto nyo rin ang video na ito sa YouTube. I-like nyo lagi nyo nasa baba. Ako nga pala si Marites na mamaalam. Tayo na